sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Dear Titan Jello at Rakiter, lagi po kong nakatutok sa inyo, pero sa pagkakataon na po na ito, ako naman ang magbabahagi ng aking kwento. Sinubukan ko po kasing magsulat at ipadala sa inyo upang mailabas po ang aking nararamdaman. Madalas po kasing nakaka-relate ako sa mga kwentong binabasa ninyo. Halos araw-araw, DJ Titan Jello at Rakitera, nakatutok po ako sa programa niyo. Kaya sa pagkakataon nito, kwento ko naman po ang mapapakinggan ng karamihan na nakatulong sa inyo. Tago niyo na lang po ko sa pangalang Bea, 29 years old at nakatira sa Quezon City. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, kakahiwalay ko pa lang po sa aking long-term relationship na umabot ng 7 years. Hanggang ngayon po, masakit pa rin sa akin ang naging desisyon namin sa isa't isa. Sa totoo lang po, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, mahal na mahal ko po ang aking boyfriend. Itago na lang po natin siya sa pangalang Andrew. Dahil nag-umpisa po ang aming relasyon bilang mag-BFF o mag-best friend. Kaya alam ko na kilalang-kilala niya po ako, lalo na po ang aking pagkatao. At ganun din po ako sa kanya. Dahil nga po sa malalim naming pagkakaibigan. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, wala kaming pinag-awayan ng aking mahal na boyfriend. Mabait, marespeto, at mapagmahal sa pamilya ang boyfriend. Hindi makabarkada, bahay, trabaho, simbahan lang. Yan lang po ang kanyang pinupuntahan. At nakakalabas lang siya o kumikimik kapag magkasama kami. Bonding na rin po kasi namin yung DJ Titan Jello. Yung kumimik na magkasama. Pero one time, nung kumimik kaming dalawa at naglasing-lasing na kami. May naging tanong ako sa kanya. Hindi ko nagustuhan ang sagot. Ang sabi ko sa kanya, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, paano kung magpakasal na tayo this year? Dahil saktong 7th year anniversary na rin naman namin. Tinanong ko siya kung handa na ba siya. Kasi naaalala ko noon, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, sinabi niya sa akin nung ikata-anim na taon namin na anibersary, kapag umabot daw kami ng ika-7th year namin, tanggap na nila dahil pasok kahit saan sulok. Kaya pinagawangan ko ito. Pero alam nyo mga kapiso, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, Metro and ang Mega aming Manila. sagot sa akin ni Andrew, alam mo naman na hindi ko pa kayang iwanan si Mama. Hindi pa tapos ang obligasyon ko sa kanya. Tsaka,
May trip ang bawat Gusto ko kabisyo. sabi sa isip Trip ko, niya, kasal trip na ko, yan, sabi. trip mo. Akala ko ikaw ay akin. Pero merong iisang trip na babe, magkakasundo kasal na tayo. naman Love Trip! Alam mo, ang paniniwala ko, basta alam natin sa isa't isa na Mula mahal alas mo ako, 3 mahal mo hanggang din alas ako, 6 ng mahal gabi. kita. Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong mo'y delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. Hindi ko po nagustuhan ang sagot sa akin ni Andrew. Sa tagal-tagal po namin na magkasama, ganun po pala ang plano niya sa akin. Parang hindi niya po naisip yung future namin. Ang masakit pa po doon, pinangakuan niya ako na sa darating na 17th anniversary namin, pwede na daw po kami magpakasal, pero bakit ganun po? Ang sagot niya sa akin. Paano po kami magpapakasal kung hanggang ngayon nanay pa rin po niya ang iniisip niya? Hindi ko naman po siya hinahadlangan na mahalin o tanggalin ang kanyang obligasyon sa kanyang nene. Sa akin lang po sana, maramdaman ko na may plano po sa akin itong si Andrew. Dahil bilang babae at patrenta na rin, gusto ko naman po na magplano para sa future ko. Kasama po doon ang lalaking mamahalin ko hanggang dulo. Pero mukhang hindi ko po nakikita yung kinasa. Sa 7 taon po namin, hindi niya po kayang sagutin ang lagi kong tanong sa kanya kung ano ang plano. Mahirap po palang magmahal ng taong nandyan para sa'yo, pero wala namang plano. DJ Titangelo at Rocky Terra. Mismong anniversary po namin ni Andrew. Doon ko po naisip na makipaghiwalay na sa kanya. Sa mismong araw po ng aming anibersaryo habang kumakain, may sinabi po ako. Sabi ko, DJ Titangelo at Rocky Terra, mauubos din pala dahil hindi ka kaya ng partner. Na gusto mo na magkaroon ng plans. Tanging sagot niya sa akin, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, ay yung katagan niya niya, babe, hindi kita maintindihan. Bakit mo nasasabi niya yun sa akin? Mismo, ika-7 taon natin. Pwede bang ipaliwanag mo sa akin, babe, kung ano bang gusto mong puntuhin? Mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, sa pagkakataon po na yun, hindi
Hindi ko na napigilang bitawan ng salita. Babe, ayoko na. Maghiwalay na. Tigil na natin. If you lose God, then go bounce with your boo. I can vouch for my crew. I'm telling you. Alam mo, That's what they babe, do. Lifestyle of a crew. Make you dance, not they look. Then go they look. Then go they look. And say if it's not enough. If I do 99 goody goody. ayoko naman na tumanda ako. Don't know how to show you my love without fire. Kung nasa isang relasyon ako na I can buy you a new way, babe. walang plano sa akin ng taong minamahal. Ayoko naman na parang ako lang ang namimilit. Napakasalan ako. Magbuunan ng plano sa future. Di ba naman na hindi kita hinahadlangan ng obligasyon mo sa pamilya mo, sa nanay mo. Pero sana naman lalo pa rin para sa ating dalawa. Sa 7 taon na yun, babe, hindi ko naramdaman o hindi ko narinig mismo sa inyong mga labi na sinabi mo na gusto mong magplano para sa akin. Huli kang nagsabi, hindi pa totoo. Hindi mo tinutuloy. Mga kabisyo, DJ Titan Jello at DJ Racket. Sa pagkakataon na yun, hindi po nakapagsalita si Andrew. Sa pagkakataon po na yun, yun na po ang huli naming pagsasama. Pagkatapos po namin kumain at mag-date sa mismong araw ng aming anibersaryo, pinarid niya po ako sa bahay namin at umuwi na po siya. Wala po siyang mga sinabi sa akin noong panahon na magkasama po kami na nasa sasakyan. Pero pagdating niya po sa bahay nila, That sinabi na song rin po was sa brought akin to you by MX3. Dito Dito ako, ako, believe. Tiki Tiki. Ang ikanli Yan ang tatak, ligaya ko. Tiki Tiki. Celine Plus, ang batang mukhang healthy, May baka may respetuhin immunity daw gap po, na. mga kabisyo. Help stop immunity gap. Mag Celine Plus Dahil araw-araw. hindi niya daw po Si kayang Meticon iwanan Rest Time ng to the kanyang rescue. mahal na mahal niya daw ang kanyang Mura lang ang budget sa pagbenta. Kinastusan kasi hanggat ang hindi pa daw po produkto. tapos ang obligasyon niya para Tapat sa po kanyang sa nanay. inyo. Gadget lang, Hindi gadget muna daw lang, po gadget siya lang. magbubuo ng Oras plano sa para Love Radio. Treten! This time check is brought to you Dun by po sa mensahe ACS niya na yun, mga Manufacturing kabisyo, Corporation, ISO certified, tinanggap ko na. maker of world-class quality Talagang Pride mahirap detergent. ipilit Right sa Med. taong Pagdating sa gamot, kailangan yung hiyang. Kailangan Walang Right plano Medicines. Kailangan Right Med. Maliit ang budget sa announcement. Malaki ang budget sa produkto. Champion. ang hirap Tapat po kasi sa magtanong inyo. sa sarili na hanggang kailan ba ako Alaksan Extra. maghihintay? Ang kilala mong Alaksan, extra galing na. Up to 3 times faster versus Alaksan Hanggang FR. kailan ako New Alaksan maghihintay Extra. sa taong Tatakot ako eh. wala naman palang plano para sa akin? Kaya niyang lusutan yung kaso kung sakali kasi Hindi naman po kasi wala na siyang pabata ang pera aking eh. edad. Sa liit ng sinusweldo ko sa At trabaho matagal ko, na rin wala po akong kasi ang laban sa aming kanya. relasyon. Pero Mara, kung hahayaan mo pa siyang gawin Higit yan sa lahat, sa'yo, maayos at hindi maganda talaga na rin siya naman po ang titigil. aming buhay at Kailangan may trabaho. gawin ka na para maturuan ng leksyon yung matandang Pero yun. bakit lagi niyang dahilan Napakababoy sa ng akin? ginagawa niya. Ay meron siyang obligasyon. DJ Titan Jello at DJ Racketera, ang dami pong naglalaro sa isipan ko. Sa Dear Love. Talaga bang mamas boy lang itong si Andrew? O baka hindi niya talaga ako tunay naman? At hinihintay niya lang ako na sumuko sa aming relasyon. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa champion, Totoo ba kailangan na kapag magtipid. 7 taon talaga, Kaya wala ay muna doon kaming kayo TV commercial. susubukin
Sa radyo kasi At doon pinakamura. daw, Ang natipid tuluyan namin ng naghihiwalay. napunta sa pagpapagaling ng mga champion products para pinaghirapan mapadali yung mga ang fresh. paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad. Mga kabisyo, bakit tulungan hindi niyo po umabot ako. kaya? Nagawa nga namin. At nais ko pong Subukan mo na. marinig sa inyo Champion, kung ano po ba ang walang inyong mga gimmick, comment. Tapat po sa inyo. Nanghihingi po ako sa inyo ng advice. Si Donald Reluya, Lalo na rin isang po kay health DJ advocate. Titan Jello Pagdating sa kalusugan, at Rocky Terra. dapat always at your service. Muli, Kaya mga I kabisyo, really take ako good po care of ito si myself Bea. with the help of MX3 capsule. Dito ako At ito believe. po ang aking secret. Wow. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa mata. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama mo kami, kabisyo. Sama mo kami, kabisyo. Kailangan ka bang i-memorize yan? Basic! Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Sweet, smooth, tasting so fine. Got me coming right back every single time. I like it Dunkin', Dunkin', I like. Sweet little lip that gets me feeling that vibe. I like it Dunkin', Dunkin', I like. From munchkins to donuts, from hot coffee to cold drinks, there's always more to like at Dunkin'. I like it Dunkin', Dunkin', I like. Dunkin, pasalubong ng bayan. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipanghalinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters on our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 for DTI Fairtrade permit number FTEB 260394 series of 2026. Time Warp Adventure. Ngayon din. Ito na ang pagkakataon mong mag-time travel. Isa sa mga napaka-exciting na attractions ng Star City ay ang Time Warp Adventure. Time Warp Adventure. Mag-time travel mula sa panahon ng mga Egyptian pharaohs hanggang sa iba't ibang panahon ng sangkatauhan. Fun na, educational pa. Time Warp Adventure. Time Warp Adventure. Ngayon din. Isama na ang buong pamilya at barkada. Dito lang yan sa Star City. Masaya dito. Red Horse Beer. Masarap. Matagal-tagal na rin.
sulit ang inuman. Kasangga mo sa laksa. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Mga mom, gusto niyo ba ng bedtime prizes? Join na sa Tiki Plus Bigatin sa Barangay Promo. At baka ikaw na ang susunod na magpuli ng e-bike, smartphones at grocery packages. Kaya bumili na ng participating Tiki products at sumali na ngayon. Baka ikaw na ang next Bigatin sa Barangay. DOH FEACDO permit number 1364 series of 2025. Kung libangan ang usapan, try something new. Sa OmniPlay, may games na pwedeng pagkaabalahan. Like OP's Super Gems. OmniPlay, available sa mga licensed online entertainment platforms na madaling ma-access anytime, anywhere. Take a break at mag-enjoy with OP's Super Gems. OmniPlay, your exciting way to enjoy game time. Download this for 21 years old and above only. Don't make it addictive. No one does not visit responsible gaming at padcore.ph. OmniPlay, igniting passion. Fueling the new era of gaming. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, huwag ka na lumikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At lumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number 1. Ang Pinoy. Maging malungkot man ang iyong pinagdaan. Batso, patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap, manufactured by ACS. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. Tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kondisyon na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama mo kami, kondisyon. Sama mo kami, kondisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang champion dishwashing, walang ingredient. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting turo at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mo nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Per DOH, Basic! number 1364 series of 2025. Mahalagang paalala, ang DTTV ay hindi gamot at hindi dapat gamitin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Nandito na naman sa gitna ng dilim, hinahanap ang tinig mo sa hangin. Mga alaala parang multong lumalapit, hindi na makawala kahit gusto kong umalis. At sa bawat sigaw ng gitara, naririnig ko pa rin ang iyong pangalan. Oh, bakit ka ba bumabalik sa isip ko? Wala na nga pero puso ko'y gulo. Bakas ng gabi, ikaw pa rin ang sigaw. Kahit wasak na, ikaw pa rin ang dahilan kung bakit sumisigaw.
ang kanta, may pangalan mo sa tono. Kahit iba na, ikaw pa rin ang intro. At sa bawat ulap ng usok, lumalabo ang mga di nasabi noon. O bakit ka ba bumabalik sa isip ko? Wala na nga pero puso ko'y gulo. Bakas ng gabi, ikaw pa rin ang sigaw. Kahit wasak na, ikaw pa rin ang dahilan. John! Pasuyo naman sa tech ng monitor. Salamat. Hello! Magandang hapon! Happy Tuesday. Gusto na mag-Thursday agad no? Hi guys! It's still me. Ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. DJ Maratoni. And we are now live on our social media accounts on TikTok and Facebook. So, kung nandyan kayo ngayon at walang ginagawa, saktong-sakto, tambay muna kayo dito. Diba? Ayan Kimchi na nauunan na Be. Susuot mo everyday? Be. Ha? Ganda ng quality. Uy, hello. Pasuyo naman ng monitorism. Wala. Favorite ako niyan Favorite mo ko ba, diba? Ha? Diba? Anong sabi doon? Tips para mawala yung pimple sa ilong? Ano bang tips para mawala yung pimples? Salamat! Huwag kang kamot ng kamot pag marumi yung kamay mo. Baka naman kasi kinamot mo sa lot bag mo. Lot bag? Logbet. Alam mo yung logbet? Diba? Nalagay ka din ng alcohol, be. Paminsan-minsan, ha? Kasi hindi pa po nakaka-download ng ating app, ang Love Radio app. You can download it on our App Store and Play Store. Libre lang po yan, walang bayad. So, ilagay mo na yan sa cellphone mo, lalo na kapag may mga oras na wala kang radyo, diba? Hi kay Gerard Mesiano, Romel
Manny Vince Gallardo. Ito po ba yung takbo ng takbo? Yes, Jan. Ito na nga siya. Live na live. Kasama mo ngayong hapon. Bakit? Anong gusto mong itanong? Sabi, ito po ba yung takbo ng takbo? Sa puso mo? Naiba na. Hindi ba sa isip? Yes, and nice to see you here. Naka-perfect no, ang ganda ng face card to, si Mara Tony. Thank you so much, Tin Rivera. And by the way, congratulations on your internship dito sa MBC. You've made it, diba? Kay Mara Tony, pa-shoutout po si Marco Chow. Hi, Marco Chow! Chow, chow, chow. Bella Chow, Bella Chow, Bella Chow, chow, chow. Kumusta kayo, guys? Sa mga gustong may tanong dyan, pwede nyong i-drop there. Para nababasa natin lahat. Kung meron kayong mga problema, basta wag lang sa kaperahan, go ahead. Okay na kayo. Yung bago. Salamat. Only love can hurt like this. Kiss. Only love can hurt like this. Hi, sabi ni Bayani de la Cruz. Uy, Bayani de la Cruz, thank you so much for always, commenting. Sabi, Lutong Bob. Ang ganda pala ni Mara Tony. Malit na bagay, send mo yung Gcash mo. Thank you. Hi, Ate Mara, anong mas nakaka-healthy? Ang tummy? Sa tummy? I think is it tummy? Yung fast food o lutong bahay? Tanong, sabi ni Ate Dominic, isang DJ dito sa Batangas City po. Of course, lutong bahay! Hindi na kailangan itanong yan. Kumbaga, kailangan ba i-memorize yan? Basic, lutong bahay. You know why? Kahit na sabihin mong, ganda mo ma'am, saan ko sa Gcash mo? Lumabo yung mata ko, di ko makita. Sira yung cellphone ko, sayang lobat. Sabi, syempre kung pipiliin mo yung convenience, you opt to choose fast food. Masarap din naman talaga ang fast food. Pero if you're looking for something na mas healthy, syempre doon ka sa lutong bahay, B. Para alam mo kung ilan yung mga nilagay na miligram o gramo ng paminta, betchin. Diba? Sabi ni Tin Rivera, any advice, tips and advice naman po for beginning of 10K running? For 10K running, you have to make sure na kaya mo nang tumakbo ng 1 oras. Straight, yan. Very basic na tip. Hanap ka ng araw kung saan tatakbo ka sa loob ng 1 oras. 1 and 30 minutes would be enough nang walang tigil. You can walk, yes. You can bring energy gels, energy drink, or for fuel, tubig, electrolytes, para mas ganahan kang tumakbo. Yun yung tip ko maibibigay sa'yo. Diba? Hindi biro rin ang 10K for beginner, ha? Pero it's a good start. It's a good start na long distance running. Hindi siya pwedeng, kahit sabihin mo everyday ka tatakbo tapos 3K lang, 5K lang. Totoo ba na kapag tumakbo ang magjowa tapos nag-kiss, maalat po? Ay, maalat, B. Kahit anong isubo mo, maalat yan. Ay, isubo. Siyempre may pawis. Natry mo na ba? Makipag-kiss pagkatapos yung tumakbo?
Adlib na tayo. Sana makaraning kita, Marathon. Uy, tala, Donis! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sa mga wala masyadong ginawa. Pero grabe, antok na antok ka na, ha? Taray, tingnan mo yung katabi mo. Oh, kunwari pag nandyan si boss, grabe makasipsip. Pero pag wala, oy, tamang hilata. Anyway, say happy Tuesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. You're down dalerang atleta DJ Maratoni para sa programang Love Trip! Trip mo munang magbate o bumati ng magandang hapon dyan sa katabi mo. Huwag kang snap, hindi ka masyadong kagwapuhan. Pakisabi, good afternoon to you, Bill. Kumusta? Kumusta ang ilang araw na lang? Sahod na? Ano ba, sa sahod o sa sayad? Ay, nako, gastos. Pero ngayong araw, no, ako pong inyong muna makakasama. Siyempre, kailangan pa ba i-memorize yung basic? 3 to 6 p.m. Yan, 3 to 6 p.m. kung saan usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. All about health and fitness. And syempre, speaking of health, taas kamay sa mga mahihilig sa energy drink. Ay, ginawang tubig. Ay, ano na, share ko lang, no. Minsan pag dumadaan ako dito sa may 7-Eleven, dito sa may Star City, syempre bibili ako ng electrolytes para dyan na bago ako tumakbo. Dami ko nakikita, mga driver, mga guard. Ang binibili nila yung kulay pula na energy drink. Hindi ko alam kung anong merong ano doon. Gayuma ba yun? Sabi nila, lagi raw nila, meron ako isang natanong, sabi ko, sir, kailan mo binibili? Ay, araw-araw ko po ito, parang tubig ko na po ito. Wow! Proud pa yan siya! Pero di ba ako mga gustong mga gumising dyan, pero kung medyo nangangatog ka na, dahil kaka-energy drink mo yan, ambot sa imo. Mamaya pag-usapan natin yan, usapang energy drink, kung mahalaga ba yan, kung tama ba na iniinom yan 3 times a day, taray, dinig pa yung pag-toothbrush mo, bay. Mamaya pag-usapan natin yan. Pero for sure, minsan kasi hindi talaga naiiwasan yan, lalo na pag may mga moment na feeling mo masakit ng iyong katawan. Kaya naman, para sa sakit ng katawan, may ekstrang panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka-extra? Ngayon up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis laban sa body pain. Galing, diba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo na ang gagawin nyo, ha? Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Siya tuloy-tuloy ang sayawan habang umiinom ng energy drink dyan. Ay! Eto na, taas na mga kamay. Hawak mo ang beer. Let's go! Diba? Sino ba dyan sabi dito? Delikado yon. Actually, it is something na medyo no, be. Diba? Imaginein mo, kaya kasi nag-energy drink ang tao is to get energy, di ba? Don't get me wrong or correct me if I'm wrong. Kapag ka nag-energy drink ka, ano bang goal mo? Kaya mo siya iniinom? Gusto mo ba ng may kulay lang yung iniinom mo?
May kulay ba? O gusto mo yung tipong mapapadighay ka pagkatapos mong inumin yan siya? Di ba, soft drinks? Ako minsan, actually, sobrang dalang ko lang uminom ng soft drinks. Pero ang sarap sa feeling nung uminom ka ng soft drinks, tapos didighay mo yung nakain mo. Tapos may lumabas. Charot. Diba? So, depende siya sa goal mo kaya mo siya ininom. It's either number 1, gusto mo na may kulay yung iniinom mo. Number 2, gusto mo ng dighay feeling after mong inumin siya. Number 3, which is I think most of the common reasons why you're drinking energy drink is to get energy or ma-energize ka for the rest of the day, diba? So, ang energy drink, yes, it's a good thing to compensate yung feeling na medyo pagod ka, medyo matamlay ka, medyo malamya ka today, pwede kang uminom. Pero not to the point na iinumin mo siya 3 times a day. Abe. That is too much. Ayan, sabi ni The Bachelor, yung bayaw ko, yan ang kinamatay energy drink. Oh, really? Ano yun? Karon dito? Na ano ba siya? Na-diagnose na addict siya mag-energy drink? Hi kay Team Fruit Salad at X-Walkout Gang. Hi. So, delikado siya. Kasi ano rin yun kumbaga, ang dami niya ring nakalagay na preservatives, yung mga, tawag dito, preservatives, tapos yung, chemical, yun. Chemical yung tamang word. Siyempre, para yun yung nagbibigay gising sa nervous system mo So, hindi maganda, hindi rin siya maganda. Pero mamaya pag-usapan natin, what are the advantages and disadvantages of drinking energy drink. But now, kung gusto mo magpa-shout out, syempre libreng-libre yan, diba? Kung gusto nyo magtanong, anything that you'd like me to answer, basta wag lang pong usapang pera dahil wala tayo niyan. Baka nagkataon lang, baka may sakit na talaga. Sabi ni Michael Elbano, yeah. Kaya that's why I'm asking kanina kung yun ba yung reason, yun ba yung na-diagnose na too much energy drink. Kasi I think mas marami pang complications bukod doon. Nagkaano na lang siya, nagkadagdag na lang din, di ba? Ano favorite mo? Na ano? Actually, marami ng... Quiz pa ba bang... Mabagal ako magbasa. Ano favorite mo? Ang favorite ko ay... strawberry flavor. May strawberry flavor bang ano? Saang ano? Ayoko magbanggit ng brand. Kasi there are a lot of energy drinks. And ako, personally, gumagamit ako nung grabe yung workout ko. Pero once lang yun. Ayan. Sabi ni Luis Garcia 7549. Actually, marami nang namamaya pa sa energy drink. Tapos factor number 1, ang puwet. Yes. And that's what we're going to talk about later. Yung mag-energy drink ka tapos puyat ka. Ay! Congratulations, be! Lead me, Lord. Diretso ka sa langit niyan. Sabi ni Humble Tenix sa 97. Yan yung tinatawag na energy drink. Kung wala ka nito, palit kag-imo. Kag-imo? What is the meaning of kag-imo? Pasensya ka na, hindi ako marunong mag-Bisaya, Ilocano, ano ba yan? Bicolano. Hi kay Utoy ng Bukal. Bukal ano yan? Kalamba? Hello. Pabati sa Mendoza family ng Sariaya, Quezon Province. Hello. Hi, Froilan22! Kumusta? Anong mga pinagkakabalahan natin ngayon? Uy, The Bachelor, taga Las Bañas po kayo? Shout out from Las Bañas. Hello! We love mga taga Las Bañas. Fresh from ano po ako, Las Bañas. Taga Laguna. Sabi ni Mark Alan Espiritu. Shout out sa Boys of Oslo watching here in Kingston, Jamaica. Social! Hi! Sa mga taga Kingston, Jamaica. Waterfire. Hello! Shout out. Ton Siams. Good PM from Bukidnon. Hello! Good PM. Talaga sa Laguna, Froilan.
Howdy J 2.0. Apaka-fresh ni Madam. Oy, thank you so much. Ano lang yan? Tamang ano lang. Kuskus. Kuskus. Piga. Abayog. Silangan. Oh, yes. Mga taga-bayog. Balita ko yung mga taga-bayog. Ano din yan? Matataas din ang energy ng mga yan eh. Marami ba nag-energy drink sa inyo? Si Michael Elbano is from Lucena City. Hi kay JP Corsino from Gifu, Japan. Wow. ISS.AJ. Shout out from Taiwan. Hello sa mga taga-Taiwan, mga Taiwanese. Oy, sabi na kasi Bukal before, lagi akong pumupunta dyan sa Bukal kasi taga dyan yung lola ko. And lagi mo rin nadadaanan yan pag galing ka sa Manila, yung Bukal. So, yes, I'm familiar with Bukal. Hi, Baby Josh! Oy, kumusta ka na? Congratulations sa iyong graduation. Diba? Sabi ni Sanjo, shout out sa cashier nyo. Hello sa cashier nyo. Ano nangyayari dyan? Alam mo dati, pangarap ko maging cashier. Yung bata ka, di ba? Minsan pag bata ka, yung mga nilalaro mo lang naman, konti lang yan. Maging teacher ka, maging cashier-cashiran ka, o kaya bahay-bahayan, di ba? Classic yan. Oy, kay Blas. Ano yung running club na yun? Koy, sorry, hindi ko nakita. Pababa nga konti. Southwoods! Oh, wow! Southwoods Running Club din yan. Takbo tayo minsan. Kumusta ang ano dyan? Ang ruta, may mga uphill ba? Pag uphill, wag nyo na ako invite. Tara! Diba? Money-manihan. Oo, diba? Sabi ni AJ, pa-shoutout po, Madam, watching from Barangay Nemic. Saan yung Nemic? Hi kay Ate Dominic at Ate Kimi. Hello sa mga taga Batangas. Hi kay Ransong. Gusto ko nga may message ko siya. Meron tayong guest on, ano mga yun? 14, 16 and 17. Para sa mga kamote driver dyan. At sa mga nahihilig ng magpilates. Antaray, diba? Gusto mo yun? Parang nagugutom ako. Planet Nemic, Kim. Ano ba yung Nemic? Hindi ko alam kung pinaprank mo ba ako. Gino-joke. Planet Nemic. Ano yung Nemic? Fresh from the farm si DJ. Bakit farm? Doble dos. Shout out mula sa Kasiguran, Sorsogon. Bicol. Hello! Dragon Ball yun. Planet. Sorry, hindi ako nanonood ng Dragon Ball. Ibang ball yung pinapanood ko. Basketball. Wala talaga akong alam sa mga sa mga anime, ganyan. Kasi nung bata ako, hindi ako mahilig manood ng TV. Mahilig man ako manood, Barbie lang, ganyan. Barbie Lot. Yan, Barbie Lot. At saka Barney, yan. I love you, you love me. Yun lang. Pero hindi ako nanonood ng di ba usong-uso noon, mga yung age ko, I was born in 1999, so 1999 to 2000, naman! Kamagulo dyan. Bawal yan sa mga bata. Hindi. I don't like. Hello. I watch different kinds of movies and videos from different links. But, it's basta.
Hindi ako nanonood. Noon, yun nga, going back. So, 1999 to, mga pinapanood lang nun. Mga 2004, 2005, 2006, to 2010. Elementary days. Tom and Jerry, yes. Sarah Munting Prinsesa. Becky, Becky, Becky! Alam mo yun, yung tagabalat ng patatas. Ito po yung kaibigan kong si Becky. Tom and Jerry, yes. Napanood ko rin yan. Ganda niyan. Nag-aaway yung daga at saka pusa. Tapos minsan nandun yung yung malaking aso, yung bulldog. Diba? Abel Di Roja, shoutout from sa barangay Dago, Milia Flor Village, Calbayog City, Samar. Hello! Doraemon. Yan, Doraemon, di ko napanood yan. Alam ko lang kung paano siya, ano nga sinasabi nun? Sino nga yung kapartner nun? Wag na, ayoko nang i-voice over kasi hindi ko talaga siya pinapanood totally. Cars, may napanood ako once lang, twice, pero hindi rin consistent. Tapos, Dragon Ball, hindi rin. Meron yung nag-ibang kulay na robot. Anong pangalan nun? Yung 5 sila. May pink, may blue, may yellow, may green. Sabihin nyo sa akin guys kung anong pangalan nun. Filipino movie ba yun? Basta iba-ibang kulay sila, tas may kanya-kanya. Ayun! Power Rangers. Yan, Power Rangers. Isa sa mga yan. Mga pinanood ko pero hindi rin ako consistent. Basta ang alam ko lang, babae yung color pink, diba? Maganda yung color pink. Bioman hindi rin. Titanic. Ay, hindi siya Pinoy. Ano lang siya, dub smash. Na-dub lang ng Pinoy. Titanic, yan, napanood ko yan. Pero lang, once lang, kasi ang haba 2 hours and something. Power Pop! Oh yes, I love Power Pop! Bubbles, Buttercup, and Bruno Mars. Ano isa? Bubbles, Buttercup, and Blossom! Hindi ko makabasa, Koys. Hindi ko mabasa, nakatago sa notepad. Ano sabi mo? Kilala ko yan. Ginagaya ko ngayon minsan Bastos ng para namang to. Di ba kamukha ko? Si Lana. Lana Del Rey. Yung kumakanta. Kayo naman. Shout out from Sampaw, Kapalong, kay Christopher Cabani. Hello. Voltes 5. It's a popular one pero hindi ko rin siya talaga na naupuan. Jurassic Park, yes. Napanood ko siya pero hindi rin consistent. Kasi di ba ang dami niyan? Ganda rin yan Looney Tunes! Oh, Looney Tunes! Yes, you know the Cartoon Network. Diba? Cartoon Network. Daming na pwede mapanood. Phineas and Ferb. Ay, yung mga pinapanood ko lang. 5 bago ko umexit. Phineas and Ferb. Tom and Jerry. Totally Spies. Courage the Cowardly Dog. Alam niyo yan. At saka Mickey Mouse Clubhouse. Hot dog, hot diggity dog, hot dog. Kim Possible hindi masyado. Kasi mga action siya Gusto ko yung pambata. Ganda talaga ng boses mo, idol. Nakikinig po ako ngayon, idol. Alam mo, dahil may nakita na naman ako magandang comment. Guys, wait lang, hold on tight. Hawakan mo yan, si Marie. Marie, thank you so much. Mabuhay ka hanggat sa gusto mo. Ayan. Yan. Thank you so much. Kanina nga nakasakay ako sa Joyride. Sabi niya, Ma'am, nagtatrabaho po ba kayo sa sa radyo? Yung boses niyo po kasi malago, malalim. Nagpa-practice po ba kayo everyday? So, hindi ko sinasabi na DJ ako Kumbaga, hinuhulaan niya lang sa boses ko. Wala guys, ganito talaga yung boses ko. Malalim. Si Kajot Kajot talaga Kajot, halika. Kajot! Halika dito. Kajot! Halika, may sasabihin ka dito. Dito ka. Fried chicken. Gusto daw ni Kajot ng fried chicken. Diba?
Gusto kong alika dito. Marami kasi ang nagsasabi na maganda raw ako sa TV. Sa TV. Oo. Gusto kong sabihin mo sa kanila kung totoo ba yung nakikita nila o peke lang. Ay, Dito. ay, mga kabisyo, hindi lang po sinasabing piki. Hindi piki po yan. Totoong totoo. Kahit po personal mong kausap sa harapan. Minsan nga pag... Kahit saan. Kahit sa bahay na, kahit sa office. Totoong maganda si Miss Mara. Marami naghumaling yan, mga kabisyo. Isa na siya. Isa na talaga. Lagot ka kay Nanay Lita, sabi ko sa iyo. Yan ang study po sa aming programa ni Uncle Dagol tuwing Sabado. Sabadog Show! Sabadog Show. Anong oras yung Kajot? 6 hanggang 10 po ng umaga. 6 to 10 po. 6 to 10 ng umaga. Uy, panoorin nyo yun Sabadog Show po. Number 1 programa. Yes! Diba? Kasama po si Uncle Dagol. Diba? Kaya ang topic po namin is Miss Mara lagi. Kaya pero lagi on my social media accounts, yes, I'm only 27. Diba sabi ko hindi na ako mag-entertain, pero I'm only 26, turning 27. Yan. Thank you so much again, Marie. Sana masarap ang pagkain mo mamayang dinner. Thank you. And hopefully I get to see you someday sa mga running community. Let's run soon. Takbo tayo hanggat kaya pa ng katawan natin. Again, you can follow me on my social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Maratoni. It's M-A-R-A space T-O-N-E. Bye everyone! Happy Tuesday! Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Breakout Top 10 Countdown. It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's #1 90.7 Love Radio. Hey, give it a quick check, Metro Manila. It is now 46 minutes after 11 o'clock, and you are still right here on Love Radio's Top 10 Countdown. And hello there, my name is Diego Bandido, your Countdown Master. At eto na ngayon, welcome to Love Radio Presents. Dahil makakasama po natin hindi lang isa, hindi lang dalawa. Pakarami nila, friend! Ladies and gentlemen, let's all welcome the beautiful, multi-talented ladies, Dion! All right. Good morning and welcome to Love Radio Top 10 Countdown. Magpakilala muna kayo isa-isa. Okay. Yes. 1, 2, 3. Guess who's here? We are Dion! Hala, ang galing nila! No. Dion! Ayan, of course, Dion. Unang-una, why Dion? Bakit? I think DK could answer this. Yes. Okay. Story. May ano po kasi kami, may mga phases kami nung trainee days po namin na every time na napapagod po kami sa training, umakyat po kami sa bubong, sa rooftop namin. For the tambay. Oo, tambay kami doon para lang tumingin sa moon. Okay. Tapos nung pinag-iisip po kami ng group name namin, Dapat may one. Kasi from First One Entertainment kami. So, kasama po namin kasi yung First One boy group. Mm-hmm. Brother group po namin sila.
Tapos kailangan may one din yung pangalan. Pero gusto namin kasi about sa moon. Okay. Yung ano. So nag-research po kami and nakita po namin yung Dione. Okay, Kasi so... Dione is a moon from Saturn po. kaya So, it's still connected to the moon po. So, Parang the one. Wow! The one, Dione. You are my moon. You are the one. Ganun po. But of course, individually, pwede bang malaman yung pangalan ninyo? Oh, yes po. Ako po si Joyden, the leader of Dion. Okay. Hi Tallies at hi sa mga kabisyo dyan. My name is Ella. Mm-hmm. Ako po si DK, ang youngest and tallest member. Yeah. Wow. Tallest. Sige nga. Gusto niyo po malaman? Isiningit ko talaga. Sige na kasi binanggit na eh. Tallest, anong height? 6-footer. 6-footer po. And of course, Hi guys, ako po si Clara. Hi Tallies. alright. Ay, tsaka syempre, yung mga nasa likod. Oh, kaway-kaway naman dyan sa likod. Pakilala dito. Alright, so, how long you been guys with? Bilang as a group, gaano na kayo katagal? Nung nag-debut po kami, 2 years 2 years ago. Years Pero, ago. Mhm. Pero Rainy 4 days? years? 4 years? Almost 4 years. 4 years na. So, pandemic po. Pandemic. so pandemic babies Yes. kayo. Yes. So pandemic, alam niyo speaking of pandemic, ang daming stories na pandemic, maraming stories na talagang nag-evolve. Actually, ang iniisip nga ng iba, it's because 'di ba, ang pandemic is talagang unang tinamaan is the entertainment industry eh. Yes. Since we are socially deprived, so parang pero it came out na parang during the pandemic, ang daming nabuo, ang daming nagawang kanta, like sa inyo, di ba? So, well, as a group, ano ba yung pinakamahirap na napagdaanan ninyo? Siguro po yung trainee days talaga na nung pandemic na hindi kami nakakauwi. Sa families. Nakakulong lang po kami sa dorm, as in. Yes po. Sawang-sawa na po ako sa mga mukha mo. Well, syempre as a group, 'di ba? Iba-iba yung dynamics eh. Sino ba sa inyo yung tupakin like for mga ganun? Sinusumpong palagi. Lahat kayo? Pero Lalo iba na po nung mga diet days namin kasi yung mga walang kain, pagod sa training, nagiging moody po talaga. So, may nangyari na ba na katapuhan kayo na medyo matagal? Normal naman. Normal naman. May mga sapak na tayo. Ika nga, di ba sabi nila, kaya nga sakto yung pangalan ninyo, may mga sapak kayo, kaya John, di ba sabi niya, pag bilog yung buwan, Totoo po yan. Totoo po yan. Walang bilog na naman yung buwan. Kaya pala. oo, kaya pala, okay, kaya pala pinagtagpo kayo, kasi nga, di ba buwan is, pag sabi nila bilog ang buwan, talaga may sapak yung mga tao. Okay. Alam na natin, may dagdag na tayo sa info for Thank you po. Kasi po may topa kami kaya Dion. Yeah! Bakit kayo Dion? Kasi po may top. Ayan, now, of course, gusto natin pag-usapan yung music ninyo. Paano kayo nag-glued sa music ninyo? Paano na, like for example, yung influence, sino ba yung influence ng grupo? Marami po kasi kami pong apat music lover po talaga kami. As in, iba't ibang genre po talaga pinapakinggan namin. Like, si DK mahilig po sa mga classical songs. Ako po sa band. Any po talaga eh. So lahat-lahat iba-ibang songs and then you put it together parang nag-fusion and then it came up. Wow. So, po si Clara po, mahilig din. Produce na po siya kasi ngayon ng music. Wow. Ang tawag na po namin sa kanya, producer. So yung ano yung pinaka very challenging sa grupo na syempre alam naman natin na hindi madali pasukin yung industriya, 'di ba? Kasi ang daming mga sabihin natin may mga talents din na iba. So hindi lang kayo ang kumbaga nagsisiksikan kayo sa isang entablado na maliit lang ang kayang i-accommodate pero ang daming gustong pumasok. Ano ba yung isa sa mga pinakamahirap sa tingin ninyo? Actually, for me po, hindi ko po alam sa girls, pero for me po, ang pinakamahirap kasi
kalabanin yung sarili mo. Kasi yung ibang tao po eh. That's Kasi, deep. yeah. Kalabanin yung sarili. Oo, kasi naman po, di ba, ay, taasan natin yun. Hindi eh. Yeah. I-challenge mo po talaga yung sarili mo para mag-work hard ka pa talaga na, kasi marami pong sabihin natin manghihila talaga pababa. Mhm. Lalo sa industry. Exactly. Ayan. So maraming i-compare kayo, 'di ba? Syempre hindi nawawala yung mga yung bashing. So kayo marami din bang nagbabash sa inyo? Opo, Blackpink wannabe nga daw po. Ay talaga? Opo, fake Ay, pa po. grabe kayo ha. Pero tinatawanan lang po namin kasi actually hindi po kami na-offend. We feel Kinikilig flattered. po Kasi kami. na-compare kami sa Blackpink. Well, actually, let me share with you, as your tito, as your uncle, actually yung mga bashing na yan, make it as a fuel. Yes po. Gasolina talaga yan na we will prove to you na ganitong ganito. So, parang ganun din sa akin when I started sa career ko as a radio DJ, walang naniniwala, 'di ba? And 3 beses ako nag-apply sa isang radio station bago ako tinanggap. Sabi ko, mauubos din ang panahon, darating din ang panahon, mauubos din magagaling. Ayun, naubos sila. And the rest is history. Now, I'd like to take this opportunity to get your opinions about sa Olympic. Dahil, di ba, mainit-init naman ngayon yung Olympic. Especially kay Carlos Yulo. Anong message of the group for bagging 2 golds, hindi lang isa, hindi 2 golds? Any thoughts? Gusto ko po sabihin, congratulations! Thank you so much! Bigyan ng 10 million! Yeah. Thank you sa pagtayo ng bandera ng Pilipinas. Yan, okay. So now, let's talk about your song, Runnin'. Tell us about the song. Tungkol saan yung Runnin'? Producer name? Producer name? Your song? Ako yung gumawa nung Runnin'. Okay. So, When I made the song po kasi, to be honest, that time po kasi I was losing fire na within myself. okay. I think lahat naman po kami, nagkakaroon po kami ng moments na nababurnout po kami sa mga ginagawa namin. Exactly. And I mean, I think everyone has that kind of moment. So parang, naisip ko po na parang gusto ko gumawa ng kanta kasi nagigigil na po ako kasi gusto ko na po talaga gumawa ng kanta. Roar. Roar. Okay. Pero kaya po, ginawa ko po yung Runnin' kasi that time po kasi when I was stressed, nagja-jogging po ako. Okay. Tapos, during the first kilometer po, parang ako, pagod na ako, ayoko na. Tapos yung nag-pace up na po ako, like nagiging 3 kilometers, hindi ko na po napapansin na tumatakbo pa po ako na tuloy-tuloy. Tapos, ayun po, parang naisip ko, ang galing no, kahit parang nasasanay ka sa pace, ganon. So when you keep running, parang don't stop, don't give up, ganon. Kasi you can, sa una lang mapapagod, pero kapag you reach the goal kilometer, like 5 kilometers, for example, ako po kasi laging 5, as much as I can, 6, ganon. Tapos kapag 5 kilometers na po ako, parang, uy, nagawa ko. Ganon. Kasi I just kept running. So parang, ang meaning po talaga ng song is just keep running, don't give up, just keep going, something like that. And talagang inspirational song siya na just don't lose hope. Yeah, There's kasi always- at some point of our lives, di ba, meron parang napapagod ka na, parang wala naman 'to patutunguhan yung ginagawa ko. Yes. Basta, so the message of the song, keep on running, keep that hope alive. Dapat, kahit ako dati nung time na may tumatakbo pa ako, yung parang napapagod na ako, nag-iisip ako ng something motivation na sabi ko, dapat makarating ako doon kasi kung hindi, pagagalitan ako ng asawa ko. Yung mga, kumbaga nag-make up ka lang ng mga kwento just to keep on running. Kasi once you stop, parang ang hirap ng bumalik doon ulit. Sa Oo. So wow. That's Parang related din po sa Olympics, yung parang kay Carlos Yulo. Diba, 2021 sinabi niya po na, soon magkakaroon din ako ng gold. Yeah. Pinupush lang po niya na pinupush daw. Well, perfect pala yung yung song ninyo for sa mga athletes natin, di ba? Yes po. Oo. So, Baka naman. Kaloy, baka naman. Di ba? So tama yun napakagandang mensahe yan na pag medyo pagod ka na, don't give up. Kumbaga, pwede ka namang mag-slow down basta keep on running. Yes po. Di ba? Keep on running pero huwag kang tumigil. Kasi once na tumigil ka, maybe
That's the end. Parang you give up. Nag-tap out ka na. Oh, wow. So, sa inyo ba, sa life ninyo in person, nabanggit na ni producer. Sa inyo ba, girls, can you share na parang dumating kayo sa point na parang ayaw nyo na? Opo. Yes po. Ako po kasi ayoko rin po pinupush kasi may gusto rin po patunayan sa sarili ko. Kadalasan po kasi before, kapag may sinimulan ako, hindi ko siya natatapos talaga. Parang kapag napagod po ako, feeling ko wala nang mangyayari sa akin. Okay. So, naging motivation ko po yun na ituloy nang ituloy. Kasi syempre po yung nasimulan po namin, iba rin po yung pinagsamahan sa hardship. Ako naman po, parang ever since I was a kid, ito na po yung dream ko. English. The pressure! Sabi ko pala siya out loud. Parang matagal ko na po yung gusto mag-perform. Kasi dati sa arcade po, sumasayo na talaga. Tapos nung nandito na ako, doon ko na-realize na hindi siya madali. Okay. Hindi ka pwedeng tumapak lang doon kasi trip mo lang. Mo lang ng time na yun. True. Yes. Dito po na-test yung passion ko kung gusto ko talaga siya gawin o mahal ko talaga. Yan. And because of this, naturuan ako na if you love what you do, just keep on Running. Tama. And lagi po namin pinangahawakan yung word na malayo pa pero malayo na. Okay, so malayo pa pero malayo. na. Kasi parang ano lang yan, parang knowledge lang yan kung minsan na the more na natututo ka, the more mo nalalaman na ay wala pa pala akong natutunan, di ba? So, the more you keep on running, nakala mo malayo na yung narating mo, hindi, mas malayo ka pa palang tatakbuhin, di ba? So, kasi it starts, di ba, kagaya na lang sa pagtakbo, tatakbo ka, 3 kilometers lang. Pag nalagpasan mo, ay, kaya pa pala gagawin kong 4. Tapos hanggang nag-expound yung territory mo, di ba? Lumalawak ng lumalawak. Kaya, padayon lang, keep on running, ika nga. Keep on running. Yan. Okay, now, social media accounts sa mga nakikinig sa atin ngayon. Paano kayo makikita? Paano kayo i-follow? Let's go, Ella. Hey, can you use the mic? Hindi naririnig yan. Hello mga kabisyo! You can follow us on our social media sites at www.facebook.com/first1dion and pwede nyo po kaming makilala pa sa aming music videos and aming vlogs on our YouTube channel which is First One Entertainment Official. So, any upcoming events, gigs? Meron ba? You can invite them? But tomorrow po, we will release our performance music video for Runnin'. Okay. So, I hope na kung mga nanonood po ngayon, na mga nakikinig, sana po abangan nyo po yun kasama kami tomorrow. Magpo-post po siya sa First One Entertainment Official sa YouTube po. So, Alright. yes po. And yung sa mga upcoming events natin. Yes, meron din po kaming upcoming events, August 21. MOA Arena. One Yung Music mga Revolution. Yun po yung yung event mga na yun. upcoming G Newman Festival, abangan nyo po Yes kami dyan po. kasi Lychee Martini. Yes, I'm blue. Lychee Martini. Okay, so may mga gusto kayong pasalamatan? People na push you to keep on running? First po, gusto po magpasalamat kay God. Amen. Yes, kay God. And sa families namin na sumusuporta pa rin po sa amin hanggang ngayon. And sa Talis, syempre. Ay! Ay, andyan pala kayo. Andyan pala kayo. And thank you din po sa mga humihila sa amin po ba kasi nagiging motivation namin. Yes, oo. Alright, so ngayon, pwede bang makahingi ng sample sa inyo? Just a couple of though we're gonna play the song right after the entire song. So pwede bang marinig ng live? Okay, so ladies and gentlemen, let's all welcome live in flesh, Dion. Okay, I'll start. 1, 2, 3. In the words they wanna say, I'm a slay. Chasing on my prey like a boom, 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 boom. Giving at a glance, dashing like the wind. Being good is my thing. Running around like we're on a spree. It's time to break this free. Running around like we're on a spree. It's time to Burying me, flowing through your walls, I made you flee. I've always been ready and I make you see.
Keep running, running. Keep running, running. Keep running, running. Watch out, 'cause I'ma keep running. Oh. Wow. Thank you very much. Oh, palakpakan niyo mas malakas na. Ang dami po palang tao sa studio, mga 86. Laki po pala ng studio. So thank you so much, ladies, and hopefully na ang inyong song na Runnin' makapasok din sa countdown namin. And Yes, thank sana you po. maimbitahan namin kayo muli. Okay? So thank you very much once again. Baka may nakalimutan kayo, baka may magtampo, wala. First one, Entertainment Management. Love you. We love you. And Yung mga pusa ko po. And also, shout out sa papa ko. Baka nanonood siya. Love you, papa. Alright. Okay, so thank you very much, ladies. Wala na nakalimutan talaga. Yes. Thank you so much din po sa inyo. Thank you so Thank you. much. Thank you. The pleasure is all mine. And sa tali. Alright. Okay, so ladies and gentlemen, here we go. Eto na, alam ko para hindi kayo mabitin. Let's do this. Running from Beyond right here on Love Radio's Top 10 Countdown. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip?
Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Metro's #1 Love Radio. Basic! Ano may parawindighay? Yung mga ganong feeling, yung iba kasi yung satisfaction, di ba? Kapag ka dumighay ka after mong kumain, kaya yung iba, nagsusoft drinks. Yung iba naman, pagkatapos daw ng trabaho, o minsan, pag feeling lamyado, naglalamya-lamya, gusto ng energy drink, no? Sabi nga nila, marami ang nagiinom yan, lalo na kapag ka puyat ka. Diyos ka, be! Isa sa mga pinakamalaking no-no yan. Ako share ko lang. Recently ko lang din po na figure out na ang ganda lang din pala ng energy drink kapag kailangan mo talaga yan siya. For example, ako, gumagamit ako ng energy drink pag alam ko yung training ko sa takbo, sobrang hirap. Pero kung tipong ano lang naman, medyo feeling ko bangag ako ngayon, hindi ako para uminom ng energy drink. Diba? Sabi kasi nila, marami raw ang factors to consider. Kapag ka umiinom ka ng energy drink, marami ding disadvantages yan. Number 1,
Ito isulat mo na para naman hindi maubos yung pera mo sa energy drink, B. Diba? Number 1, ang energy drink po is nakakabilis ng pagtibok ng puso o palpitation. Yan. Kaya madalas kahit wala ka masyadong problema, kinakabahan ka. Diba? Bigla ka nagkakaroon ng problema, day. Kasi nga, umiinom ka ng energy drink 3 times a day, daig pa yung pag-toothbrush mo, be. Number 2, ang reason kung bakit hindi rin dapat araw-araw umiinom ng energy drink, it's because ang taas po ng caffeine. Alam naman natin na pag mataas ang caffeine yan or any caffeinated drinks, if it's too much, it will make your chan like acid reflux. Do you know acid reflux? Yung minsan nangangasim, na parang gusto mong sumuka, tapos minsan pag dumigay ka ang asim na di mo maintindihan. Kadiri siya, pero yun yung effect. Pero, don't get me wrong, there are still times na pwede ka mag-energy drink. Kung may disadvantages, of course, meron din naman advantages yan. Basta wag lang sobra. Anything na too much or excess sa katawan, we know that it is bad. Anyway, ako po yung magbabalik, no? Maya-maya lamang. Kaya ikaw, inuman mo na lang ng tubig yan, day. Di ba? Yung tubig na alam mong walang lasa, pero alam mo nakakahaba. Nakakahaba ng buhay. Anyway, ako po yung magbabalik maya-maya lamang, but for now, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan.
Go! Bye-bye! Last day ko na po! O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot lang, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan, basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel?
Isa lang, sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy.
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa.
mo pa! Bilisan mo, bilisan. Bilisan mo pa! Ding ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag
Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yun. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
nag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo. 3 oras na hindi ka olats. Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy deliciosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Nagbabalik ang kadaldalan yung Energize, pero not because of energy drink, B, ha? Baka pagkamala mo namang energy drink yung lagi kong iniinom. Madalas po kasi talagang ganito yung nararamdaman ko pagka nakakakain ako ng chocolate. Kaya thank you so much, Rakitera, for the Cloud9 chocolate. Diba? Kung gusto nyo lang akong maging hyper, mga ADHD levels, bigyan nyo akong chocolate. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga nabanggit natin ano nga ba ang advantage or ang disadvantages ng pag-inom ng energy drink, no? At ngayon naman, tingin natin, baka naman kasi talagang merong magandang epekto ang energy drink sa katawan, no? Siyempre, number 1, pag nag-energy drink ka, mas focus ka dahil nga mas gising, mas alerto. Yung kumbaga kada kibot sa'yo o kada kulbit sa'yo, uy, hala, sino yun? Ganun agad, no? Di ba mas maganda rin naman kapag may mga moment na feeling mo, kailangan mo talaga ng extra effort and extra energy sa tuwing kaya kung tumatrabaho, go ahead, walang problema dyan, diba? At syempre bukod doon, no, kung ikaw kaya kagaya ko na gym rat na, yung mga tipong mahilig ka magbuhat-buhat sa mga bakal gym pero minsan feeling mo kulang ang iyong enerhiya, go ahead, mag-energy drink ka. Kaya syempre bukod dyan, no, sabi ko nga, kung pwede lang araw-arawin ang energy drink para mabawasan ng kalutangan, gagawin ko yan. Pero kung hindi man, sabi nga, it's another way to boost your mind. Alertness, di ba? Pero syempre at the end of the day, let's take it in moderation. Lahat naman guys lahat naman ng sobra bawal, di ba? Kaya lang tayo, relax lang tayo. Pero wag natin iasa sa energy drink lahat ng enerhiya natin. Ang pinakamagandang way on how we could preserve and recover well para makapagtrabaho sa susunod na araw ay syempre, magandang tulog. Magandang tulog, tas maganda pa yung katabi mo. O di naman kaya, bawi ka na lang. Pag ganitong oras, 3 to 6 p.m., maganda yung kausap mo. What a lucky person you are! Anyway, ako po i-exit na, no? Muli, maraming salamat for always listening. Ayan, oo nga pala, bago ko makakalimutan,
Sa mga napapagod at feeling nababagot ngayong araw, saktong-sakto, hindi mo na kailangan ng energy drink dahil ikaw ang winner ngayon sa ating Kasyama Mo Love promo. Nagngangalang Lucila De Jesus mula sa Quezon City. Itaas na kamay, iwagayway at ipagkalat sa kapitbahay na nanalo ka ng 1,000 pesos at grocery package mula sa Love Radio Manila. O sa mga nagtatanong, hindi po ito scam. Paulit-ulit, sampalin mo si Maratoni dito sa may MBC, sa may Star City pag scam to. Sabihin mo, pagka nanalo ka, ang kailangan lang naman, ang requirement, kapag ka dumaan kami dyan, sa lugar nyo, nakatuto kayo sa Love Radio. Basic ba? Wala na iba. Yun lang, lakasan mo lang yung volume, yung naririnig ko yung kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Anyway, ako po yung exit na muli. Maraming salamat for always listening, tuning in dito sa Love Radio Manila. Susunod na po ang ating Spicy Opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin sa 90.7. Tumulo na naman yung laway ko. Love Radio. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!